Pinsala ng Bagyong Rosita ang inabutan ng mga dumalaw sa sementeryo sa Gamu Isabela mula sa mga yerong nilipad sa mga nicho at mga mausoleyong sira ang bubong. Binagyo rin ang Ilagan Isabela, pero ngayong maayos na ang panahon, naglinis at nagpintura ng mga nicho ang mga dalaw. Inulan naman ang mga dalaw sa pampublikong sementeryo ng Kasiguran Aurora kung hindi nakapayong ang ilan na kisilong sa mga mausoleo. Kung sila nakadalaw, ang ilang mga Tagalagawi, Ifugao hindi naman makadalaw sa sementeryo dahil may baha pa rin kasunod ng Bagyong Rosita. Hindi rin makadalaw ang ilang mga taga-Coronadal, South Cotabato, kaya nagtirik na lang sila ng kandila. Malayo kasi sila sa himlayan ng mga pumanaw nilang kaanak. Ang iba naman nagpahukay na ng mga nitsyong nabaon na sa lupa. Kung hindi nagpatong-patong ang mga nilibing, basura naman ang laman ng mga puntod. Sa mga nitsyo namang nagtataasan, kailangan ng maghagda ng ibang dalaw. Meron ding nagpapalinis ng puntod sa mga bata. Problema rin ng ilang dalaw sa public cemetery ng General Santos City ang matataas na nicho, kaya mabenta ang isang pinarerentang hagdan doon. Habang ang ibang dumalaw, nagsindi ng kandila sa harap ng common bone chamber kung saan nakalagay ang mga buto ng mga nasawi pero walang kumuha. Sa Kidapawan naman, ang mga hindi na nahanap ang puntod ng kanilang mahal sa buhay, nagdasal at nagtulos na lang ang kandila sa gilid ng chapel. Sa sementeryo sa Bangged Abra, mahigpit ang inspeksyon ng mga pulis. Kumpiskado ang ilang mga lighter at matutulis na bagay. Ibinabalik naman ito sa may-ari pag sila'y pauwi na. May ilan ding humabol sa pag-aayos ng mga nicho. Pinaiwan din ng mga pulis sa entrance ng isang sementeryo sa Zamboanga City ang ilang lighter at iba pang mga ipinagbabawal na bagay. Hating gabi pa lang sa Laguna, sinuyod na ng mga pulis sa mga sementeryo. Sa kanilang Oplan Galugad sementeryo, nasita mga nagiinuman sa sementeryo. Pati mga nagiinuman sa isang tindahan sa loob ng sementeryo sa Sinilungan, pinauwi. Dano Tingkong, GMA News.